Ayan guys, yung ating dalag, buhay pa po yan. Kakahuli lang po na yan. Magiginataang dalag po tayo. Ginataang dalag po. Bili tayong niyog. 2 niyog lang. Magkano nga isa nito? 15. 2. Yan. 15 ang isa. Ayan, kakayo din na ni Bani yan. Tapos, manghihiram siya ng kayudan. Hiram na doon eh. Wala kaming kayudan, kaya manghihiram kami. Salamat. Yan, may kayod na si Bani. Yan, expert yan si Bani sa pagkakayod. Taga-niyog. Madaming niyog yan doon sa Mindanao eh. Alam mo, ang galing magbiak. Nakakita sa bawah. Yan, masipag yung aking assistant sa pagluluto. Kakayod na siya. Yan, manghihingi kami ng alagaw. Hindi yan alagaw, mangga yan dun, baba. Dali, baba ka dun. Hindi niya alam yung alagaw, guys. Wala kasi sa Mindanao yun. Yan, yung puno na yan. Yan. Oo. Yan. Talbos lang ang kukuhanin mo, yung mura. Ito. Yan, alagaw yan. Yung talbos niyan. Talbos lang yung ano, mura. Yan po yung puno ng alagaw. Kaila kanuli po arit kaunday. Dito po ako lagi nanghihingi pag ako ay nagagata. Pampabango po siya guys ng mga ginataang isda. Nawawala po yung langsa. Yan, mabango po siya. Para na rin po siyang gulay. Kinakain din po yan guys. Dahon pa lang ng alagaw ulam na. Yun, madami. Ulam mo na ibiyang dahon. Oo. Ulam na kahit walang isda. Yan. Yan. Bebe. Yan po yung alagaw.
guys, lutuin na natin yung ating dalag. Lagyan muna natin siya ng suka guys. Papaigahan natin siya ng suka para mawala yung langsa niya. Sukang paumbong yung gamit ko guys. Lagyan natin ng asin. Magic sarap. Tsaka ng ating paminta. Tapos hayaan lang natin siyang kumulo guys. Pag naiga na po yung suka, saka natin ilagay yung ating gata. Takpan natin. Ayan guys, kumukulo na siya. Hintayin lang natin na maubos yung suka, saka natin ilagay yung gata. Para talagang wala siyang lansa. Pag naiga na yung suka, saka natin ilagay yung gata. Takpan mo ulit natin. Ayan guys, malapit nang maubos yung suka. Lagay muna natin yung ating luya. At bawang, sibuyas, siling haba. Tapos yung ating luyang dilaw guys. Takpan ulit natin guys. Ayan guys, tuyo na yung suka. Lagay na natin yung ating gata guys. Ayan. Hindi na natin siya tatakpan guys pag may gata na. Para hindi magbuo-buo yung gata. Hayaan na lang natin siyang gayaan sa kumulo. Ilagay na rin natin yung ating dahon ng alagaw guys. Diyan. Sa ibabaw lang siya. And guys, luto na yung ating ginataang dalag with alagaw and luyang dilaw. Hahain na natin guys.